السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد عن أبي ذر جند بن جنادة وأبي عبد الرحمن معاد بن جبل عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اتق الله حيث ما كنت واتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن رواه الترمذي وقال حديث حسن وفي بعض النسخ حسن صحيح Ayon sa pinakamalapit na kaulugan ng hadith na ito, mga kapatid, <clears throat> ang nag nagulat ng hadith na ito, si Abu Dar Jundub bin Junada. Ano po, siya ang una nagulat. Pangalawa, naiulat din ito ni Abu Abdurrahman Muad bin Jabal. Ayon kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanyang sinabi, inshallah uh, makinig mo tayo. Sino yung nagulat ng hadith natin? Sino po yung nagulat ng hadith natin? Dalawa, di ba? Sinabi natin. Sino yung una? Abu Dhar. Pangalawa si Abu Abdurrahman. Muad bin Jabal. Sinabi niya, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ittaqillah hay sumakunt. Matakot ka kay Allah saan ka man naroroon. Pangalawa, ito yung unang, ito yung unang pangusap. Wa at at tamhuha. Sundan mo anya ang kasamaan ng kabutihan, buburahin niya ito. Sundan mo ang kasamaan ng kabutihan, buburahin niya ito. Ano po? Pagkatapos, وَخَلِقِ nas, بِخُلُقٍ hasan At makitungo ka ng mabuti sa mga tao. Tayyip. <clears throat> Papaliwag natin ito isa-isa. Ang unang jumla o ang unang pangusap, sabi niya, ito ay bagay, o, o, ang, ito ay sa usaping takot kay Allah subhanahu wa ta'ala na ang takot sa mga lugar na hayag at lihim. Kasi sabi, matakot ka kay Allah saan ka man naroroon. Matakot ka kay Allah. Kapag kasama mo yung mga kaibigan mo, halimbawa tayo dito, jamaa, makikita mo yung ibang tao, kapag kasama niya yung grupo niya, yung kaibigan niya, may takot siya kay Allah. Umiiwas sa mga gawaing haram. Umiiwas sa mga pinagbabawal. ba? Diba? Pero kapag nag-iisa lamang siya, parang walang, parang ano, parang hindi siya Muslim. Pag nag-iisa lamang siya. Bakit? Yung takot niya kay Allah nawawala. Par Ngayon, nag na tayo. Kapag kasama niya yung mga brothers, malakas yung loob niya, nagpa-fasting siya. ba? Diba? Kapag nag siya, hindi siya nag-aayuno, hindi siya nagpa-fasting. Bakit? Nawawala yung takot kay Allah. Kaya mga kapatid, isa sa mga utos sa atin, utos ng Islam, na wala kang kakaibiganin maliban na lamang yung may takot kay Allah. Bakit? Sapagkat yung taong, yung taong may takot kay Allah, papayuhan ka niya, itutuwid ka niya kapag nagkamali ka, ano, kapag may pagkukulang ka, nandyan siya para kumpletohin yun, kapag may pangailangan ka, nandyan siya para tugunan ang iyong pangailangan. Kaya ang isang Muslim, marapat sa kanya na wala siyang ibang kakaibiganin maliban na lamang mga may takot kay Allah yung mga mabuting tao. Ito yung una, matakot kay Allah saan ka man naroroon? Saan ka man naroroon? Ang takot kay Allah hindi lamang sa masjid, ang takot kay Allah hindi lamang sa madrasa, ang takot kay Allah hindi lamang kasama ang mga kapatiran. Saan ka man naroroon, dapat dala mo ang takot kay Allah. Nasa eroplano ka? Well, nakakita sayo? Nandiyan yung takot kay Allah. Nasa train, nasa biyahe, nasa pa, o mahirap ka, ang takot kay Allah lagi mo itong dala. Sapagkat ito ang payo ni Allah sa mga naunang tao. Nang unang nilikha niya si Adan, no, si Propeta Adam, at sa huling Propeta si Propeta Muhammad, hanggang sa huling henerasyon, ang payo ni Allah tayo ay magkaroon ng takot sa kanya. Sambahin natin siya nag -isa at magkaroon ng takot sa kanya. Ayan yung unang hadith. Pangalawa, ang pangalawang habilin, at ang takot kay Allah mga kapatid, una, nais mong sabihin sa inyo, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at taqwa hahuna at taqwa hahuna ang takot daw kay Allah nasa puso. Ang takot kay Allah nasa puso. Hindi basihan na maganda yung damit mo, magara yung damit mo ikaw na yung may takotin kay Allah. Hindi rin basihan na yung damit mo normal o yung damit mo pangmahirap, no, para sabihin ikaw ay mabuting tao, hindi. Ang takot kay Allah nasa puso. Ang takot kay Allah nasa puso, wala sa ganda ng pangatawan, sa ganda ng itsura, sa ganda ng sa ganda ng pamumuhay hindi rin nababasi ang takot kay Allah. Ang, ang takot kay Allah ay nasa puso. At ang takot, siya yung pag-iwas sa lahat ng kasalanan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ano po? Alam niyo yung isang daan, yung kalsada may bubog. Ano yung gagawin mo upang hindi makagawa ng upang hindi ka mabubog? Di ba mag-iingat ka? Titigan Titi mo may ikigusan may matinik para hindi ka mabubog. Kasi masakit kung matinik ka. Ganyan yung takot kay Allah. Iniiwasan mo lahat ng haram. Tinitignan mo lahat ng ginagawa mo, lahat ng sinasabi mo, kung haram ba o hindi. Ang ginagawa mo, haram ba o hindi. Ganyan po yung takot kay Allah. Ano po? Ang at ang takot, nasaan? Nasa puso. Ayan yung unang habilin sa hadis na ito. Pangalawa, huat bi'isayi at alhasana Sundan mo ang kasamaan ng kabutihan at buburahin niya ito. Masya Allah. Tignan niyo yung ugali ni Prophet Muhammad SAW. Tignan niyo yung talino niya. Sa hadith na ito, pinapatunayan na ang tak Salanan kay Allah yung shirk, yung pagtatambal. Pagtatambal sa kanya. Yung gagawa ka ng ibang Diyos liban sa kanya. O kaya larawan, imahi, gagawin yung Panginoon o tagapamagitan sa kanya. Kahit ang huling sugo na si Propeta Muhammad, mga kapatid, sa mga bagong Muslim, hindi siya pwedeng maging tagapamagitan. Hindi ka tulad sa pananampal ng Kristyanismo, kailangan dadaan kay Jesus. Ano? Tapos sa Ama. Ganon. O kaya tatlo, Trinity. Sa Islam, wala. Isa lamang, direct. O sa Iglesia ni Cristo. paano sa Iglesia ni Cristo, bro? Bakit paano ba, paano ka dumaan bago sa Diyos? Kailangan ba dumaan muna kay Manalo? Kasi ito Iglesia ni Cristo dati ito eh. Ano bro? Ha? Walang ba? Walang paano eh. Direct. Direct sa Diyos, walang tagapamagitan. Oo. Kaya lang naniniwala kay nang sugo si ano, 'di ba? Yung paniniwala nung araw si Felix. Lahat ng sugo ng Diyos sa gitnang silangan nagmula. Kaya ipusim tapos may lalabas na sugo sa atin sa Pilipinas. Hindi lang sa Pilipinas, sa Amerika daming bagong sugo ron eh. Sa Europe sa buong Kibalay. mundo. O si pa, may lahat ng sa buong mundo, maraming mga dajjal, mga kulto o mga sinungaling na tao dahil ang pinakamalaking negosyo tandaan niyo sa buong sa mundo, digmaan, patayan. Yan yung pinakamalaking negosyo. Kaya yung mga yung West, yung mga uh, Amerika, ano man 'yan, mananakop, ito yung pinakamalaking business. Pangalawa, religion. Tandaan niyo. Ang daming yung mayaman sa religion. Kibuloy, Iglesia ni Kristo na lamang, di ba? Pero ang Islam, hindi ito negosyo mga kapatid. Ang Islam, kailanman hindi naging negosyo. Kayo, nag-Muslim kayo, hiningan ba kayo ng piso? Kahit one real? Wala. Wala sa inyong hihingi yan. Hindi kayo hingian. yan. Mga kapatid, wala. Kahit certificate of convert, kapag tumagal na kayo, inshallah, bibigyan kayo ito sa Islamic Center, hindi kayo pagbibigyan kahit one real. Maaari kayong bigyan, sa hingyan sa Pilipinas kasi ang Pilipinas hindi yung lugar ng mga Muslim. No? government tayo, hindi tayo sharia law. Kapag pupunta ka sa OMA, upang kumuha ng certificate of, of convert, maaari dun magbayad ka. Pero yung bayad na yun, para saan yun? Pang process ng papers. Ang Islam, hindi to negosyo, tandaan nyo mga kapatid. Hindi to negosyo. At lahat ng paraan ng pagsamba ng mga Muslim sa buong mundo, isa lamang. Walang bago. Isipin nyo, paano tayo magdasal? Arabic, di ba? Arabic. Sa panahon pa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yan. Kung sasabihin natin, patay na si Propeta Muhammad, bakit hindi tayo hindi tayo mag, magdasal ng Tagalog o mag-adan ng Tagalog? Si Allah ang pinakadakila, si Allah ang pinakadakila. 'Di ba? Para maintindihan ng mga tao. Dawa. Pwede ba yun, hindi? Hindi. Kasi hindi natin pwedeng baguhin ang relihiyon ng Diyos. Ang relihiyong Islam, hindi si Propeta Muhammad ang nagtatag. Si Propeta Muhammad siya ay napag-utusan lamang. Ano po? Para sa kaalaman ng lahat. Tayib, sabi rito, wa'at bi'is sayyat al na at Sundan mo anya ang kasamaan ng kabutihan, buburahin niya ito. Lahat ng tao mga kapatid nagkakasala. Lahat ng mga tao nagkakasala sa loob ng araw at gabi. Sabi sa hadith al-Qudsi, sabi sa hadith al-Qudsi, Ya ibadi, no? o aking mga alipin, innakum tukti'una bil-layli wal-nahar, yabna Adam, no? tunay na kayo nagkakasala sa maghapon sa maghapon, mula umaga hanggang paglubog ng araw, nakakasala tayo. Nakakaisip ng masama, nakakapagsalta ng masama, nakakagawa ng masama, nakakatingin ng haram, nakakarinig ng haram. Tuktiuna bilayli wa nahar, nakakasala sa gabi at sa maghapon. Wa firud, dhunuba jami'a, at ako ay nagpapatawad, sabi ni Allah. Si Allah ang lubos na, na mapagpatawad. Humingi kayo ng kapatawaran sa akin, papatawarin ko kayo. Ang pinakamalaking kasalanan sa Islam ay ang shirk. Sa batas ng tao, anong ano ang pinakamalaking kasalanan sa batas ng tao? Pagpatay. Pagpatay, ito yung pinakamalaking kasalanan sa batas ng tao. Ngunit para kay Allah, ang gagawa ka ng ibang Diyos maliban sa Kanya. Pangalawa yung pagpatay. At kapag nakapatay ang isang tao, para niya nang pinatay ang lahat ng nilalang. Ito yung nakalagay sa Bala na Quran. Kaya mga kapatid sa Islam, Ano kasamaan ang nagawa mo, sundan mo kaagad ng kabutihan. At ang pangunahing nakakaburan ng kasalanan ay ang salah. Ang salah. Ano po? Sa maghapon, sa umaga, sa gabi. Ang pagdarasal ng limang beses sa isang araw. Sabi sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kapag may may ilog sa bahay mo, sa harap ng bahay mo may ilog. Tapos yung tao limang beses na liligo Meron pa bang matitirang kasalanan sa kanya? Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa mga sahaba. Sabi ng mga tao, wala nang dumi matitira sa kanya. No, wala nang dumi, may dumi bang matitira sa kanya? Magiging uh, may dumi pa ba sa katawan niya? Sabi ng mga sahaba, wala na usugo ni Allah. Dahil limang beses na ligo sa isang araw, sa ilog pa. Yung ilog, di ba, dalo yun. So yung katawan mo talagang maano doon, didikit, aagos talaga yung dumi mo ron. Ganun yung kasalanan natin. Kapag limang beses tayo nagdarasal sa isang araw, insya Allah pinapatawad ito ni Allah. Ngunit may kondisyon yan. Kailangan yung sala, ito ikhlas para kay Allah. Pangalawa, aling sunod kay Propeta Muhammad SAW, o yung mutaba'a, hindi ka nagdarasal na ayon sa iyong kagustuhan. Hindi. Magsala ka ayon sa kagustuhan ni Allah at sa kaparaanan ni Propeta Muhammad SAW. Pangatlo, kailangan yung mga haligi ng sala gawin mo. Kasama na rito yung mataimtim na pagdarasal. Yung mataimtim. Yung mataimtim. Paano ito? Yung magdarasal ka. Allah Akbar. Panatag ka. Alhamdulillah. Rabbil Alamin. Ar-Rahman. Ar Hindi yung Allahu Akbar. Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim Malik Allahu Akbar. Samira na muna bida. May mga ganyan nagsasala. Yung nagmamadali. Walang takot kay Allah. Halimbawa, bakit siya nagsasala kasi iniisip niya ah uh, siyang pinapanood na movie. Okay, palabas. Dati, naalala ko talaga, hindi ko makalimutan yung Jumong. Alam niyo yung Jumong? Yeah, paborito ko yun eh. Yung ba? Oh, pati ito, sabi niya, paborito niya? <laughs> uh, <laughs> Stag ko the... Mga kapatid, tignan niyo, naalala ko talaga, may imam. Kasi yung Jumang, bago Muslim ako yun, nagtaka ako ba't ang bilis ng sala? Salatul Isha. Binibilisan yung pala, inabangan yung palabas na jumong. <coughs> -ala -ala. O di kaya, nagsasala siya, pero minamadali niya matapos yung sala para sa negosyo niya. Di ba? Magsala ka para kay Allah. Yung mataim tim. Upang mapatawad ang ating mga kasalanan. At ang pinakamalaking kasalanan, ang shirk, binubura yan ng Islam. Katulad ng kapatid natin na bago Muslim, si Ibrahim pati si Ali. Masya Allah, first time lamang nag-ayuno. Lahat ng kasalanan yung kapatid, binura na yun. Nung araw na nag-Muslim kayo, dun uli magsisimula ang kasalanan at ang kabutihan na inyong ginagawa. Nililista na. Nung dun nililista. <clears throat> Kaya mga kapatid sa Islam, paramihin natin yung paghingi ng kapatawaran kay Allah. Partikular tayo ngayon ay nandito sa buwan ng Ramadan. Ito yung buwan ng pagpatawad buwan na malaking chance para tayo humingi ng kapatawaran kay Allah. Sapagkat napakaraming tao na nangangarap, madatnan, maabutan ang buwan ng Ramadan, pero hindi nila ito naabutan. Namatay na sila. Sila ay nasa kanilang mga himlayan na. Last year, kasama natin, nag-fasting. ba diba? Nag-ayuno. Kasabay, na kasabay natin. Mga nakaraang tao, nagtarawih. Ngayon, sila ay nasa kanilang mga himlayan na. Kilala natin. Ang iba kamag-anak pa natin. Uh, siguro kanina may namatay, di ba? Ipapa ni, ni ng Alpizar, Rahimahullah, yung isang kapatid natin Tausug. kilala niyo yun, yung nagluluto sa atin minsan, mashallah, uh, napakaswerte ng kanyang ama, inshallah, dahil namatay, nagpa-fasting, pangalawa, Ramadan pa, sa buwan ng Ramadan, binubuksan ang mga pintuan ng paraiso, at sinasara ang pintuan ng mga inferno at ginagapos yung mga malaking demonyo. Siguro may magtatanong sa atin, bakit may mga nagkakasala pa rin? sa araw ng Ramadan. Sa mga tao na naman yung mga, yung mga demonyo. Ang tinutukoy na demonyo rito yung malalaking kasalanan. Ay yung malalaking, yung mga pinunong demonyo, yung malakas magutos. Yung mga general. Kaya ngayon, may mga nagkakasala pero hindi katulad ng pagkakasala niya sa hindi Ramadan. ba? Diba? Nagkakasala. Alimbawa, da, alimbawa, dati, mahilig gumawa ng haram. Ngayon, nababawasan. Unti-unti nababawasan. Ngayon, nakikilig na lamang o kaya nakaka- tumitingin na lamang. Minsan iiwasan niya na talaga. Depende sa pag sa kanyang ano uh, sa kanyang kabuuan ng kanyang loob kung gusto niya talagang iwan ang kasalanan na kanyang ginagawa. Ano po? <clears throat> At ang tanong mga kapatid, kung ang mga kabutihan ba ang mga mabuting gawa, sala, zaka, ano, pagbibigay ng kawang gawa, lahat ng kabutihan na yung ginagawa, pagtulong sa kapwa, pakitungo ng mabuti sa magulang, sa kamag-anak, pagbibigay ng handog, o pagngiti sa kapwa, lahat ng kabutihan, binubura niya ba ang lahat ng kasalanan? Ano po? Sabi rito, al-a'mal as-salihah as halatan. Ang mga maubuting gawa kasama ang mga kasamaan may dalawang uri yan. Una, ang mga kabutihan ang kabutihan na may kasamang tauba, lahat ng kasalanan pinapatawad niya. Ano po? Lahat ng kasalanan pinapatawad niya. Ano yun? Kabutihan. Sala, zaka, saum, lahat ng uri ng ng maubuting gawa, kautusan ni Allah, sinusunod mo kasama ang tauba. Kailangan tauba. Ano yung tauba? Pagbabalik loob kay Allah. Hindi ka lamang gumagawa ng kabutihan. Ngunit may kasama pa yan, bagkos may kasamang ano, tauba. Ano yun? Umiiyak ka sa nagawa mo kasalanan. Nagsisisi ka sa nagawa mo kasalanan. Anong oras na bro? Six minutes. Okay, okay. Uh, uh, five minutes, tapos tayo. Ito yung una, paggawa ng kabutihan na may tauba. Kapag gumawa ka ng kabutihan na may kasamang pagbabalik loob, lahat ng kasalanan mo, papatawaran ni Allah, insya Allah. Lahat. Kahit gano'ng kalaki. Ang tanong, ano ba yung tauba? Yung pagbabalik loob kay Allah. Paano natin malalaman na tayo ay nagbalik loob kay Allah? Nagbalik loob ka kay Allah subhanahu wa ta'ala kapag nasa iyo ang tatlong kondisyon. At magiging apat ito kapag meron kang nagawa o nakuang karapatan sa mga tao. Una, ang unang kondisyon, ikhlas. Kailangan yung pagbabalik loob mo kay Allah, tapat tapat, totoo. Parang insya Allah, yung kapatid natin, yan, insya Allah, si Ali, kasi siya yung nagkusa mag-chat sa atin. No? Yung taga-read Sabi niya sa akin, pupunta ako dyan sa Buraida at gusto kong mag-Muslim, yung kapatid natin. Kumbaga, alhamdulillah, insya Allah, sana totoo yung pagbabaliklaw niya. At hilingin natin kay Allah tayo, mga kapatid, na patatagin ng ating bagong kapatid na Muslim. Si Ali, si Ibrahim din, masya Allah, pinumpunta pa sa akin sa bahay. At ngayon, kasama natin ngayon, Dati, hindi natin sila kasama, pero yung kasama natin. Kaya, insya Allah, totoo ang pagbabalik nila kay Allah. Kaya yun yung unang ikhlas. Tapat. Pangalawa, pag-iwan sa nagawang kasalanan. Kapag nagmuslim ka, o di kaya gusto mong magbalik kay Allah, lahat ng gawain, kailangan iwan mo yan. Halimbawa, pag inom ng alak, o paninigarilyo, sugal, panluloko, pandaraya, lahat ng gawain mo ng araw. Gusto mo na magbalik Islam, o gusto mong magmuslim, gusto mong magtawba, magbalik loob. Una, kailangan tapat ka Pangalawa, iwan mo ng lahat ng yan. Magsisi ka. At hindi ka nababalik sa nagawa mong kasalanan. Ano po? Yun yun. Pag tatlo ito. Ikhlas, tapat, pag-iwan, at pagsisisi. Ito yung kondisyon ng tauba. At kapag merong pang-apat na kondisyon, ano yun? Kapag meron kang nakuhang karapatan sa mga tao. Halimbawa, nasiraan mo siya ng puri. Backfighting. Nasiraan mo siya. Kailangan humingi ka ng tawad sa kanya. Sabi yung brother, pasensya na nasiraan kita ng puri noong araw. Kung di mo kayang mag-sorry sa kanya kasi malayo na siya o kaya patay na siya, hindi mo alam kung nasaan na siya, ihingi mo siya ng kapatawaran kay Allah, ya Allah, patawarin mo siya. Kapag meron kang utang sa kanya at hindi mo binayaran matagal na panahon o kaya kinuha, ninakawan mo siya, tapos ngayon gusto mo magtawba kay Allah at nahihiya ka naman ibalik sa kanya yung kinuha mo, alam mo, alam mo kung nasaan siya, buhay siya. O di kaya yung ninakawan mo patay na, wala na, ano yung gagawin mo? Kukuha ka, ibabalik mo yung pera niya, halimbawa 1,000 real, tapos yung 1,000 real na yan, ibabalik mo sa kamag-anak niya. Sa kanyang anak, sa kanyang nanay, o kaya kung patay na siya, wala na. Ganun, ibigay, ibalik mo sa kamag-anak niya. Yung first, ano ah, yung unang daraja, yung unang level na kamag-anak. Asawa, anak. Okay? O kaya nanay. Kapag wala na, hindi mo kilala ka kamag-anak niya, yung 1,000 real na yan, ipamigay mo sa mga tao. Sa lahat ng tao na mga muslim na may hirap. At ang layunin mo, hindi para sa'yo, para kay sa nautangan mo. taib ito po yung pang-apat na kondisyon. At yung panghuling hadith na ating natalakayin, sabi rito, وَخَالِقِنْ نَاسْ بِخُلُقِنْ Hasan At gumawa ka ng kabutihan, gumawa ka ng kabutihan sa mga tao. Gumawa ka ng kabutihan. Ito ay payo ni Allah. Ano po? Saklaw ang lahat ng kabutihan dito. Mabuti man, ah, Muslim man o hindi Muslim, bata o matanda, kailangan tayo makitungo ng mabuti sa kanila. Ano po? Kaya may isang kwento, si Papeta Muhammad SAW, may isang matandang babae naglalakad, tapos yung matandang babae na ito, uh, sabi ni Papeta Muhammad s.a.w. sa kanya, O Inang, tulungan ko na po kayo kasi matirik yung init ng araw eh, napaka-init. Sabi niya, O Inang, ako na po yung magdadala ng buhat-buhat ninyo. Yung matandang babaeng ito parang gustong umalis. No? Parang gustong lumayo sa lugar. Nagmamadali siya. Sabi niya, O Iho, wala akong anumang maibibigay na ganda sa iyo. Kasi yung mga Arabo, mga kapatid, Kapag gumawa ka ng kabutihan sa kanila, isa sa mga nakagisna na nila, kailangan nila itong gantihan. Gantihan, kahit isang dates lamang, isang pirasong dates tama. O, o inumin lang o laban, gatas, para kapalit, cheese. Kapalit sa nagawa mong kabutihan. Kaya sabi ni Propeta Muhammad SAW, "Man sanami kumarufan man sinuman anya ang gumawa sa inyo ng kabutihan, tubasan ninyo 'yan. Gantihan niyo 'yung ginawa ng kabutihan. Pag hindi niyo kaya ng gantihan, magsabi kayo ng jazakallahu khairan jaza." No? nawa ganti pa lan Allah. Ngayon mga kapatid, yung matandang babaeng ito, nagpumilit si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasi nga matanda na. Matanda na, nahirapan. Sabi ng babae, wala talaga akong maibibigay sa bilang gante. Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi ko pa kailangan ng anumang gante. Nung sila'y nakarating na sa kanilang paroroonan sa tahanan ng babae, mga kapatid, ang babae nagmadali pumasok ng kanyang bahay. Sabi niya, sandali lamang iho, dito ka lamang. Dito ka lamang. At yung babae naghahanap ng kapalit, sabi niya, kahit tatlong dates lang o isang dates lamang, mabigay ko sa lalaki na tumulong sa akin kasi malayo pinanggalingan. Tapos nabigay yung daladala ng babae, binuha ti propeta ng Muhammad Sallallahu kahit dates man lamang bigay. Eh yung babae ito, mahirap man lamang. Mahirap talaga na wala siyang mabibigay na gante. Ngayon lumabas siya, sabi niya, o iho, wala akong may bibigay na anumang gante sa iyo, kahit anong kapalit. Ngunit, meron akong sasabihin sa iyo, yung, yung sasabihin ko sa iyo, ito ay mas mainam kaysa sa bagay na ibibigay ko sa iyo o anumang material na ibibigay ko sa no? ano yung papayo ko sa iyo yung payo na ito mas mala, mas mahalaga pa sa ginto at pilak mas mahalaga pa sa ganti na ibibigay ko sa kung meron man ako sabi niya may lalaki sa makkah nagngangalang Muhammad hindi niya kilala ko usap niya si propeta Muhammad kasi umuusbong pa lamang yung Islam na yun doon pa lamang lumalaga na pang Islam sabi niya may isang lalaki sa makkah nagdadala ng bagong relihiyon inuutusan ng mga tao na sumamba sa nag-iisang Diyos at iwan ang mga Diyos-Diyosan. Yung lalaki na yun, nag-aangkin na siya ay sugo ni Allah, propeta ni Allah. Kapag makita mo siya, lumayo ka sa kanya at huwag ka makikinig sa mga aral niya sapagkat sinungaling siya. Hinihimok niya yung mga matatanda at mga kabataan na sumamba sa nag-iisang Diyos. Kapag makita mo siya, lumayo ka sa kanya. Yan ang dahilan kung bakit daladala -dala ko yung mga gamit ko at ako'y lumayo, nagpakalayo na. Kasi ayoko makita yung tao na yan, ayoko marinig. Hindi niya alam yung kausap niya sino? Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si Propeta Muhammad nakayuko mo siya. At nung matapos magsalita si Propeta Muhammad, ay yung, yung, matanda, sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "O inang, ako po si Propeta Muhammad, ako po si Muhammad na tinutukoy ninyo." Nung marinig ito ng babae, subhanallah. Hindi man lamang nagsalita ng masakit si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pagkatapos niya itong tulungan, hindi malamang lamang gumante o sinaktan siya. Sinabi niya lamang, "O inang, ako po si Muhammad na inyong tinutukoy. Nung malaman ito ng babae, agad siya nagsyahada. Sabi niya, asyadu ala ila ila Allah wa anna Muhammad Rasulullah. tinanong niyo mga kapatid, ang, ang kagandahang asal, ang pakitungo ng mabuti sa mga tao, ito yung Islam. Ano po, maraming Muslim, ngunit kakaunti lamang ang sumusunod sa Islam. Tandaan niya. Dumadami nag-muslim araw-araw. Kanina, kita niya, may nagsyahada, di ba? Walay, sa page namin, sa alamin ng Islam, sa page ko, sa Brother Hamza, sa tabsera. Ito ha, tatlo lamang yung hinawakan page. Araw-araw may nag-Muslim. Papaano pa kaya sa ibang page Ng mga taga riyadh taga Maka, taga Jeddah, ano po, Damam. Ang dami nag-Muslim araw-araw. Sa Amerika, araw-araw. Sa Australia, ang dami. Sa China, sa buong mundo. Ngunit kakaunti lamang ang isinasabuhay ang Islam. Kaya marapat sa atin na makitungo ng mabuti sa mga tao, Musliman at hindi Muslim, ito ay utos ng Islam. Magandaan natin yan mga kapatid. Sapagkat ang Islam, ito ang pakitungo ng mabuti. Lumaganap ang Islam sa Pilipinas dahil sa mga Arabo na negosyante, hindi dahil saan, hindi dahil sa espada. Dahil sa kagandaang asal ng mga mga ngalakal na Arabo. Kaya nga may kasabihan, mo sa, wag mo akong kwentuhan sarili ng Islam. Wag mo akong kwentuhan sa Islam. Wag mo wag mong ipaliwanag sa akin ng Islam. Hayaan mong tignan ko ang Islam sa iyong